pabasa tayo sa ating mga mabibiktima. Ito ha. Yan. Pabasa natin yan. Tara, dali mo biktima. Kuya Nick! Di ko dala sa lamin ko. Pabasa naman. Cole, hindi ko mabasa, Cole. Pabasa naman yung Cole. Kaya Kaloy, di ko nadala sa lamin ko. Pakibasa naman. Ben, pabasa naman. Di ko mabasa. Papabasa sana ako sa'yo. Hindi ko dala yung salamin ko eh. Kuya! Malabo kasi mata ko eh. Pwede pabasa? Pabasa naman. Ang labo po kasi ng mata ko. Pwede po ba pabasa? Malabo kasi mata ko. Di ko dala salamin ko. Pabasa naman. Pakibasa naman ikaw. Pakibasa na iwan ko kasi yung salamin ko eh. Ano sabi? Kuya. Pakibasa naman. Nakalimutan ko kasi yung salamin ko sa bahay. Pabasa. Ano sabi? Pwede po pabasa. Labo kasi ng mata ko eh. Malabo mata ko. Naiwan ko salamin ko sa bahay. Pabasa naman. Di ko mabasa. Lit ng pagkakasulat eh. Kapatid. Naiwan ko kasi. Hello. Naiwan ko yung salamin ko sa bahay. Labo ng mata ko. Pabasa naman. Ano sabi? Hindi ko rin mabasa eh. Hindi din? Ang liit eh. Labo mata ko eh. Kiss muna. Ha? Kiss muna. Kiss muna. Ha? Kiss muna. Ano to? Kiss muna. Ha? Kiss muna. Kiss muna. Ha? Kiss muna daw. Kiss muna. Kiss muna bago basa. Kiss muna. Bago basa. Ha? Kiss muna. Di ko mabasa. Labo. Ay, ma'am. Kiss muna raw. Ha? Ano po sabi? Kiss muna. Grabe naman, nagpapabasa lang eh. Magpapakisa, baka babaero mo naman. Kiss muna bago basa? Hindi nga, babasa lang eh. Kiss muna siya. Saan ikikiss? Sa lips o sa cheeks? Basahin mo lang muna. Kiss muna. Ha? Ano po yun nakasulat? Ano daw? Kiss muna. Ano ba sabi? Kiss muna. Kiss muna bago basa. Kiss muna. Ito, nahingi lang ako ng pabor. Napaka-babaero pa. Sige na, basahin mo lang. Yan nga po yung nakalagay. Kiss Yun na. muna. Uy, saan ba? Sa ano? Kiss muna. Kiss muna. Oh. Saan mo gusto makisa? Cheeks o sa lips? Lips or cheeks? Sige na, basahin mo na kasi. Kiss muna. Kiss muna. Saan? Sa lips o sa cheeks para mabasa? Kiss. Oh, sige. Saan? Sa lips o sa cheeks? Chicks lang. Oh, sige, kiss muna. Woo! Saan? Babe. Oh, bless. Oh, sige. Inaanak. Ano po sabi? Kaloyal. Saan ka nakatingin? O sige, sa lips o sa cheeks? Ay, wag na po. Ay, nagpapagustong makis! Takot sasawa. Ay, nagpapakis! Chicks lang. Sumasagot. Woo! Ay, pumayag makis! Yun ako, nakita ko dito. Call. Ay. Yan lang gawin siya. Ay, kaloyal. Oh. Ay! So, ikaw kumis. O, kaloyal. Ay, kiss na. Teka. Ayaw makis.